Hello, good morning. Kumusta po mga kaibigan? Hello guys. Good morning po guys. Kumusta po kayo dyan? Kumusta ang inyong umaga? Sa akin, kay gandang umaga po. Maagang nagising. Andito pa ako sa may bungtod. Dito sa may cell site sa dito. Dito sa aming lupa. Ayan. Good morning, good morning. Kumusta po mga kaibigan? Hello, good morning. Ayan ang beautiful morning. Ito ang view, guys. Magandang umaga. Yan si Haring Araw. Hello, hello, hello. Yan ang cell site nandito. Yan si ano guys, si anong tawag dyan? Si Haring Araw. Ayan, against the light. Yan, overlooking guys. Ito ang cell site sa dito. Yang sa ibaba ang cell site sa Smart. Wow, napakaganda sa dagat guys. Grabe, ang ganda ng umaga. Yan si Haring Araw. Ay, nako. Good morning. Hello, hello, hello. Good morning. Magandang umaga po. Ano yung nagbaklay guys? Umuwi na yung mga nag-walking. Mataas na lugar po kasi dito sa amin. Kaya maraming punta dito mag-walking. Walking. So, ang puno ng tugas. Maliit pa ako guys. Andito na itong kahoy na puno na to. Hanggang ngayon, andito pa rin siya. Matanda na po yan. Good morning sa lahat po. Dami na umuwi. Walking. Nagibaklay guys. Ayan o. Mga millennials. Umuwi na. Nag-walking. Yan sa harapan namin guys, yan ang cemetery. Gracia Hernandez, Bohol, Philippines. Magandang umaga. Hello po. Kamusta po kayo lahat dyan? Good morning. Early bird tayo guys. Early bird. Para Panington guys. Wow, the beauty of the nature. God's gift to us. The sun, the mountains, the seas, the birds. Daming binigay ni Lord. Thank you Lord sa lahat. Lord Jesus, Mama Mary. Uwi na ako guys.
Hindi pa kami nag-breakfast. Breakfast. Breakfast, guys. Nagluto pa ako. Meron akong kanin, pero wala pa akong ulam. Yan ang aming kapaligiran dito, guys. Daming puno. Daming puno. Maraming lilinisin. Hello. Good morning. Uwi na ako sa amin. It's time to luto na breakfast na. Hello. Good morning. Sarap. Aking alugbati, guys. May alugbati. Aking lemongrass. Aloe vera. Aking kalabo. Lemonsito. Malunggay. Moringa. Aking kamatis. Daming bunga. Ayan, grabe daming bunga. Ito yung okra yata. Okra. Ito yung sili. Atchaw. Maraming atchaw, guys. Daming bunga ng kamatis, guys. Sana mahinog ka na. Para makakain na kami. Aming talong. Harvest na kami. Naka-harvest na kami nito, guys. Dami. Daming bunga. Daming bunga sa aming talong. Dami ko na harvest nito, guys. Paluto na kami nito. Lagyan ng itlog, gulay. Itlog, talong. Ating sibuyas, guys. Dahon. Green onions. Ito ay yung aking mulberry fruit tree. Marami ng bunga, guys. Mag-harvest na ako. May konti. Mag-ilis-ilis, magkahinog, guys. Ito, wow. Ito, yan. Ito ang bunga niya. Sarap. Pag violet na, matamis. Pagkuha pa, maasim. Hindi naman masyadong maasim. Ang bunga. Thank you for watching, guys. Salamat po sa pagpanood. Always supporting my channel. Salamat po. Thank you for watching, guys. See you on my next video. God bless.